guys! Welcome back to my YouTube channel. Today, ang i-vlog ko ay what's in my ref. So, let's see. Let's go! Ayan. So, guys, ito yung laman ng freezer. Dito, meron tayong pizza galing SNR Shakey's, and this one Mojos. Ayan. Tapos, syempre, ang merienda ng bayan, fishball. Tapos, dito naman sa second layer ng freezer, ayan, yung mga pang-breakfast natin dyan. Chicken nuggets, Sapira's favorite. Ayan. Bangus. Ayan. Ice cream, mango and cheese. Sa likod is, ayan, may hotdog, may tocino, may chicken pop. Ayan. And sa third layer is yung mga yelo lang. Lagayan ng yelo. And sa fourth is, andito na yung mga fish, mga gulay, ay mga karne-karne. And sa loob, ayan, meron din dyan. Hindi yan ice cream, guys. Karne-karne yan. Karne-karne. Pork and beef. Dito rin sa baba, yung mga pork and beef. Tapos dito sa gilid is yung mga pang-cover ng sanghay. Tapos ito yung mga squid. Ayan, mga squid na nabuksan na. And then hotdog and bacon. Tapos dito sa taas is yung mga dairy cream. So, yan sila lahat. Yan yung laman ng freezer. Ayan. Next, tingnan natin dito sa tayo mabuksan. Dito sa mismong ref natin. So, here guys, andito yung mga foods ng mga bata. Ayan, meron tayong stiko, cheese, ayan, cheesecake, double mint. Ito is, cheese to eh. Ano to? Basta cheese yan, something like that. Ayan, tapos sa second layer, andito yung mga ayan, mga bukas na, ayan, mga foods ng kids din, yan. Madami akong foods ng kids kasi gutumin si Sam. Ayan, Alaska. Ayan, shoutout sa mangga ni Sam. Dito lang yan. Kasi kinakain niya. Tapos, third layer is yan, Dutch meal, Minute Maid, white grape, cowhead, tapos yung mga palaman. Skippy, mayonnaise, yan. Puro ganyan lang. Tapos, syempre, ang pang-apat na layer, wine, beer, mga beer. Ayan. Tapos, dito sa baba is yan, mga vegetables. Ayan, mga vegetables. Doon namin nilalagay yung mga vegetables. Tapos, dito, walang laman. Hindi pa nakakabili ng fruits. And then, dito, sa first layer, dito sa taas, mga medicine. Dito yung mga toothbrush, nilalagay namin sa ref kasi baka gapangan ng kung ano-ano. Ayan yung egg. Ayan. Then, mga eggs ulit, vitamins nila. Sobrang, ayan. Kung napapansin nyo, nag-a-alarm yung ref. It means need to close it first para wala yung alarm. Then, open it again. Ayan. Tapos, dito yung mga condiments, ketchup, Mang Tomas. Tapos, itong Del Monte sweet and chili sauce, and hot sauce, and iced tea, Coke. And nandito yung mga bukas na. Ayan. So, yun guys. Ayan yung
laman ng ref namin. So, thank you guys for watching. Ayan. So, yan yung laman ng ref. Ayan. Thank you guys for watching.